Ay, court 2. Punas. Sa harap ng camera? Ano? Okay na. After na, nalasay ko sila. Hindi, wag na. You wanna donate? Ako dadalhin ako ng 4 na pero ano lang. Ay, isa sa... Oo, magkakanta ko sa front. Ayan. Diba? Hindi ko alam kasi pumakas. I-confirm ko sa Monday pagka ano. Bukalot ko ba? Bukalot ko. What? Kinuha daw. Yung mga tayo. Kaya nang huminga. Okay. Wala kang makapractice sa akin. Okay. Yung tatawa ko na. Kami dalawa ni Gwen action. Oo, wala eh. Guard! Ella! Kano umalis? Kano umalis? Anong rocket ako? Hindi ka talaga makita. Trageda? Anong kulay? Yung ay orange yung hawakan.
Doon kasi sa ito. Strawberry, chocolate, blueberry matcha. Zero nine three three. Number yun ng asawa ko. Sa kanya yun. Na-expired pala to. Ito nakikita ko expiry sa 2027. Jen kasi